Diyan is barangay Uno, nagkukuha ng serve is 150. Ganun niya. 10 kabuuan puso. Okay. So guys, morning ang ilang tuslo bunga. Kaya mukbang, may mukbang ako yan po. Gusto buwa. Kung pagsabaw mo. Yan. Pero tayo. Okay. Ganun. Sama na siya guys. Gusto buwas. Barangay Uno. Di ko ano siya. High beer. Di ko kaya high beer. Sumali niya ka ba? Right.